Maskarang pampaganda. Tightening mask, pinakinis ang mga wrinkles. Instant facelift. Kuha ako ng isang pirasong itlog, kunin lang natin yung pinakaputi nito. Napakaganda ng dala ng puting itlog dahil mayaman na rin to sa vitamin B. Makakatulong makaalis lalo na rin sa mga linya sa ating mukha na ginagawang makinis, magaan lalo sa balat. At kumuha nga ako ng isang kutsarang cornstarch po. Dito nga sa dala ng cornstarch, ginagamit para instant lightening din talaga, pampaputi lalo sa mukha, kasama na rin dyan para sa ating katawan. Sa paghalo-halo nga nito, mano-mano lang po, kailangan lang din talagang itsura niyang parang icing na. Kung meron po kayong pang mixer ay pwedeng-pwede po, mas mabilis ang paggamit nito. Napakaganda rin ang dala ng cornstarch dahil mayaman na rin to sa pampaputi. Masasabi ko rin talaga ang instant lightening dahil nakakatulong to lalo sa ating mukha na mayaman din sa vitamin A na minerals at tulad na rin ng iron at calcium na tumutulong tanggalin yung mga itim-itim o yung pagkaspat. Kasama na dyan yung pigmentation. Dalasan na expose tayo sa init ng araw, dyan lumalabas yung hindi pantay na kulay. At dito nga sa ating gagawin, makakatulong siyang mag-lightening din. Pagkatapos nga po itong i-apply sa ating mukha, babad lamang ito ng 10 to 15 minutes. Kahit pa 2 beses sa isang linggo ay pwede po itong gawin. Kapag gamit nito, pinapasigla niya yung ating balat lalo na rin sa ating mga cell na binabalik nito sa sigla at ganda ng ating balat. Pagkatapos ko nga itong ibabad, heto nga yung itsura niya, para siyang dry na rin ang datingan nito. Sa paggamit ko nga nito, may cooling effect siya. At sa pagbanlaw ko, napakagaan lalo ang lambot sa balat. Sobrang linis, liwanag at moisture, nakakaalis siya ng pagka-dry skin. Pinipigilan nito ang pagtanda ng ating balat. Hit thumbs up if you like this video. Thank you for watching.